Closed doors, I'm a fool for your love. Hello! Andito na naman si Mamita'S Cooking Vlog. Welcome to my channel! Kumusta na kayo mga mami, nanay, lola? Sana panoorin nyo ang aking vlog. Ito ang aking mga binabahagi sa inyo. Magustuhan nyo. Pero bago ang lahat, thank you sa aking mga subscriber. Parami ng parami sila. Masayang masaya ako. Ngayon, bahagian ko na naman kayo ng aking bagong recipe. Ito ang Sotanghon. Panuorin nyo ang aking mga ingredients. Ito na siya. Hello mga mamis, ito na yung ating mga ingredients. Dapat itong beans ay chicharo. Wala akong nakita, so ito na lang. Mayroon tayong ditong carrots. Siyempre, mayroon tayong panghalo dito. Wala akong hipon, so mayroon akong hinimay na manok. At baybawang, sibuyas, paminta, seasoning. At siyempre, mayroon tayo ditong konting soy sauce. At ito ay oyster sauce. At mayroon tayong gulay na bagyo pichay. Siyempre, ito na yung aking sinabi, sotanghon. At siyempre, gagamit pa rin tayo ng mantika. Pero doon na natin, alam nyo na yon, understood na yon, may mantika tayo. So, panuorin nyo ako mamaya sa aking pagluluto, gisadong sotanghon.
Hello guys, ito na ang aking finished product. Pansit Sotanghon ala Mamita. Thank you guys. Subscribe my channel. I love you.